And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Noong nagkalasingan na, nanood kami ng Nyern. Ay, naligaw ako ng landas. Hi, DJ Rocky. I-share ko lang ang kamalas-malasang pangyayari sa buhay ko. Pero kahit minalas ako, wala naman akong pinagsisisihan dun sa nangyaring yun dahil isa to sa pinakamasayang pangyayari sa buhay ko. Itago mo ako sa pangalang Michael. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Year 2019. Nagkayayaang mag-inuman sa bar ang group namin na puro mananayaw. Dito nabuo ang tropahan namin. Alas 8 ng gabi kasama ko sa inuman sila Shelo, Emmanuel, Carl, Jomel, Cathy, Albert at Yuki. 8 kaming magkakasama sa inuman. Umorder kami ng 2 cocktail tower na syempre sinamahan namin ng iba't ibang pulutan. Hati-hati kami sa bayad. So una, kwentuhan muna ng kung ano-ano. Tapos yung magsyota na sila Shelo at Emmanuel, nag-open sila ng topic tungkol sa love life nila. Wow, no? Sana all natagal ang relasyon. So, ayun, isa-isa kami nagkwento tungkol sa love life namin. Tapos nung ako na yung nagkwento, syempre, medyo naparami ako sa salita. Nakwento ko yung mga ex ko. Lalong-lalo na yung experience ko sa mga kachuk-chak-chenes ko. Kung ilang babae yung nadali ko. Nagulat nga sila at namangha. So yun, habang tumatagal ang kwentuhan, ay, tinatamaan na sila ng alak. Ako medyo okay pa. Kaya nung lasing na nga sila, pinapanood ko sila ng Nyern. At enjoy sila. Kahit yung mga babae, nakikinood na rin. Nasa yun na nga. Dahil nabitin pa ako sa alak, umorder pa ako ng isa pang cocktail tower. Kaya lang, ang ikinagulat namin ay may halo pala tong vodka. Mas lalo kaming nalasing. Ako tinamaan na rin. Tapos, ako pa yung umubos ng mga natirang alak kasi hindi na nila kayang uminom Suko na sila At total, ako naman yung nag-order ng dagdag na alak. Ako na rin ang umubos. So, alas 2 ng madaling araw, tsaka lang kami natapos. At nang mag-iwian na kami, nagpaalam kami sa isa't isa. Ayun na. Pag-uwi ako sa Bacoor, Cavite. Yun yung uuwian ko Sobrang hilong-hilo pa rin ako. Ang dami kong nainom na alak Pero sulit na sulit naman. So nakasakay na ako ng bus papuntang Pasay. EDSA ang daan ko. Hilong-hilo pa ako. Pagkabayad ko sa konduktor, nakatulog ako agad. Buti nga, hindi ako lumagpas sa bababaan ko Kasi ito na, nasa Pasay Rotonda na ako. Naglalakad ako ng sobrang lasing. Nakayuko akong naglalakad papuntang sakayan ng bus, biyaheng Dasma. Pero sa Bacoor ako bababa. Ganun pa rin. Pagkabayad ko sa konduktor, tulog muna. Kaya lang, hindi ko inaasahan ang pangyayari pagkagising ko. Hindi ko mawari kung nasan ako. Nakahinto na yung bus na sinakyan ko at ako na lang yung pasahero. Nagtanong ako, Kuya, saan na to? At laking gulat ko na nasa Dasmariñas na ako. Ang layo ng napuntahan ko. Hindi ako naniwala nung una pero nung gumamit ako ng navigation app, nasa Dasma nga ako. Takte, sayang yung pamasahe ko. Hindi man lang ako ginising ng konduktor. Kumbaga, itong pangyayaring to, parang biyaheng tama at mali. May tama ako sa alak at mali ako ng binababaan. So, akala ko,
makakarating na ako sa bahay namin, lasing nga ako eh. Naulit pa uli ang pangyayaring yun. Eto na, 4:00 na ng madaling araw, sumakay na ako ng jeep. Pagkabayad ko ng pamasahe, hindi ko matiis, nakatulog uli ako. Pagkagising ko, ayun na naman, lumagpas ako ng sobra. Napunta ako sa Zapote, yung papuntang Alabang. Hindi rin ako ginising ng driver ng jeep eh. Ay, 2 beses na akong lumagpas. So, sumunod na sumakay uli ako ng jeep. Tama naman na yung binabaan ko. Gising na yung diwa ko eh. Pero nandun pa rin yung sobrang pagkahilo ko. At nasusuka na ako. Pero hindi naman natuloy yung suka ko. Nag-aalala na yung mama ko. Tinatawagan ako mayat-maya. Pagdating ko sa bahay, mga 6:00 na ng umaga, nakita ko paalis na yung mama ko. Papuntang palengke para mamili. Sabi ng mama ko sa akin, "Tamang-tama ang dating mo, samahan mo ko." Ay, paktay. Samahan ko raw siya pero hilong-hilo pa rin ako. So, ang nangyari, wala akong choice. Sinamahan ko yung mama para hindi siya magalit sa akin. Nako, ang ending nga. Sa palengke, doon ako nagsuka-suka. Nakakatawa pa doon. Sa mismong harap ng karinderya ako nagsuka. Pinagtitinginan ako ng mga tao. Nakakahiya. Pag uwi namin, doon na ako nagpahinga. At doon ako pinagsabihan ng mama ko. Okay lang na ganun yung nangyari sa akin, pero ang mahalaga, sobrang enjoy naman, diba? Kasama ang mga kaibigan. At kahit malasing ng sobra, basta alam mo kung ano pa ang responsibilidad mo. Thankful nga ako sa mga kaibigan ko dahil mas lalo ko silang naging close. At sa iba dyan, kung sa tingin mo hindi safe at delikado na umuwi ng sobrang lasing, lalo na't malayo ang uuwian at mahaba ang biyahe, hinay-hinay lang sa pag-iinom para maiwasan yung ganyang sitwasyon. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat sa pagbabasa ng kwento ko, DJ Rocky. Cheers tayo dyan. #Alak is life. Muli, ako si Michael at ito ang aking SPG, as in Super Partner Secret File. Always your #1 SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.